It's weekend and today we're going to cook again. And plan nyo kung anong lulutuin natin. Well, hindi pa alam. Sabihin ko na, it's pares. I'm gonna do pares this time. And this kind of pares is the usual pares na natikman ko na sa restaurant. Unlike kasi sa streets na pares, is medyo masabaw. So ito, medyo siya malapot and flavorful. And although wala naman nagsabi sa akin kung paano ginagawa yun, I just researched about the recipe and I tried it. And napatunayan ko masarap. So I'm gonna share it to you today. So are you ready? And stay tuned and let's do it. So simulan na natin ang ating pagluluto. So ano ang ating unahin? Siyempre, ating beef. So yung beef, i-boil na siya. Nilaga ko na siya, maaga ako magising. Kasi mahal ko na. So maaga ako magising para ilaga yung beef natin. Nasa sa inyo naman yan po, wala kayong i-boil na beef, pwede namang i-pressure cooker. So dahil wala akong pressure cooker, so nilaga ko na siya. So, umpisahan na natin sa paggigisa. So magigisa tayo ng bawang, sibuyas, at ginger. Okay? And then, after that, ilalagay natin yung beef. So, igisa mo na tayo. Gagamit tayo ng mga 3 kutsara. First is, nasanay kasi ako ng bawang. Pero sabi, dapat ang ating sibuyas. So, umpisahan natin sa pagigisa ng sibuyas. Isunod naman natin ang ating bawang. At ngayon naman, igisa natin kasama ang ginger or luya. Haluin mabuti hanggang sa maging brown. Ngayon naman, isunod na natin ang ating beef. Ngayon naman, isunod natin ang toyo. Huwag masyadong madami kasi maglalagay pa tayo mamaya ng asin. Next is maglalagay tayo ng sabaw o 2 basong sabaw ng pinaglagaan ng baka. Or kung wala naman kayong beef stock, 2 basong tubig na lang. Pagkatapos, habang kumukulo, ilagay naman natin ang ating Knorr Beef Cubes. Isunod na natin ang ating anise at ihalo mabuti. Pagkatapos, atin nang takpan at pakuluan ulit ng 10 to 15 minutes. So ngayon, after na kumulo ulit yung ating beef, lagyan naman natin ng 1 kutsarang brown sugar.
Sa inyo kung gaano katamis. Pero sa akin kasi yung konting tamis na. And then, after ng brown sugar, lagyan naman natin ng asin. So, tansyahin nyo rin kung gaano kadami. Gaano kaalat ang gusto nyo. And of course, after ng ating asin is black pepper. Black pepper. Freshly ground black pepper. So, haluin ulit natin like that. And then, hintayin natin matunaw yung asukal. Of course, titikman natin. Ating tikman. Kung ano naman mamaya, halo lang kayo ng halo, hindi tinitikman. Hindi lang. So yun, ganon. Hindi porket nakalagay 1 teaspoon or 1 tablespoon. Yun na lang talaga. Depende pa rin sa panlasa. Kung baka naman mamaya. So ngayon, lagyan na natin ng slurry. Yung slurry, ito yung mix ng cornstarch at water. Ayan na. Higit na siya sa ilalim. Para maglapot ang ating sauce. Pagkatapos nating ilagay ang slurry, haluing mabuti hanggang sa maging malapot ang sabaw. Pagkatapos, pwede na nating i-plating. Ayan, tapos na. Ito na ang ating beef pares at atin ang budburan ng chopped onion leaves para mas lalo pang sumarap. So, tapos na ang ating pares. Siguraduhin yung may kanin kayo. Masarap din to with sinangag na kanin. Yung maraming baba. So, ito na ang ating finished product. And definitely, magugustuhan nyo to dahil ito, favorite ko to. Favorite na to. Dish na to sa lahat. So, yun lang guys. And I hope you enjoy yung ating recipe today. And once again, this is your Tita Inday, and I hope you subscribe. Well, I'm pushing you to subscribe to my channel and then click the notification bell so that every time I upload something, you'll get notified. So, yun lang, and have a nice day, and God bless everyone. Keep safe.